Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today's March 22, 2023, araw po ng Miyerkules. Today, we are observing World Water Day. At alam nyo ba na ang mundo ay 70% nito ay water. So, ibig sabihin talaga, likas talaga sa atin. Actually, kahit ang katawan natin, no? Alam ko, liquid yan. Malaking bahagi ng katawan natin, liquid din. Ano bang punto ko rito? Punto ko rito, pagpahalagahan po natin ang tubig, no? Huwag ho tayong mag-aksaya ng tubig. Huwag din ho sobra-sobra yung gamiting tubig. Ano bang ibig ko sabihin, lalo na dito sa Pampanga, no? Nangyayari na ho dito yung subsidence. Yung pong lupa, parang bumababa dahil po yung water sa ilalim ng lupa, nauubos na sa sobrang gamit natin. And siyempre, doon naman sa pang-araw-araw din nating paggamit, no? Sa bahay man yan, sa opisina, magtipid ho tayo sa tubig. Baka dumating ang araw, wala na ho tayong magamit na malinis at maiinom na tubig. Puro maruming tubig na lang, tsaka yung tubig dagat, tubig alat. So ngayong World Water Day, bigyan po natin ng pagpapahalaga ang tubig o H2O. At ngayong araw na ito, pinagdiriwang naman po natin ang kaarawan ng ating Pangulo. Pang-ilang birthday na ba niya ngayon? Si Pangulong Emilio Aguinaldo, 154th birth anniversary ni Emilio Aguinaldo. Nakailang pelikula na rin tong si Emilio Aguinaldo. At siyempre, very controversial itong El Presidente Emilio Aguinaldo. And tuloy-tuloy pa rin ho ang paghahanap natin sa ating BTS o Barangay TikTok Superstar ng Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. I-flex ang inyong talent at makisali sa inihandang contest ng CLTV 36. Baka ikaw na ang hinahanap na pinakabagong BTS Barangay TikTok Superstar. Star. And hanggang Friday po, abangan namin ang mga entries mula sa Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga. Madali lamang pong sumali sa Barangay TikTok Superstar. Unang-una i-follow ang aming TikTok account na @CLTV36. Gumawa ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o pagkanta. Isama sa inyong video ang isang maikling introduction. Siyempre, ipakilala nyo ang sarili nyo, ilagay nyo ang inyong pangalan, sabihin nyo ang inyong pangalan, at yung CLTV 36 BTS of Barangay. And for this week, Barangay San Jose. Ang TikTok video ay dapat hindi lalampas ng 1 minuto o hanggang 60 seconds lamang ito. I-post ang inyong content at itag ang CLTV 36 sa caption. At ang tatanghalin pong mananalo ng papremyo ay manggagaling po sa ating sponsors.
At syempre, i-announce po ito sa FB page at TikTok ng CLTV 36. Sali na sa mga barangay San Jose City of San Fernando, Pampanga. Baka kayo ng susunod na barangay TikTok Superstar. At para sa karagdagang impormasyon at balita, tumutok lamang po sa aming mga news programs at sa aming social media platforms. Nabanggit ko na ho kanina ang aming official Facebook page na CLTV 36 Official. At meron pa hong isa pang FB page, ang CLTV 36. Ito po ang CLTV 36 News. Ang aming pong Instagram account naman ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter handle ay CLTV 36. Sa mga nais mapanood ang mga nagdang episodes at programa ng CLTV at ang aming latest uploads, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na at CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browser ang www.cltv36.tv. And ang aming TikTok account naman, na nabanggit ko na rin kanina, habang pinapaalala sa inyo ang pagsali sa ating Barangay TikTok Superstar ay at CLTV36. At ngayong araw na ito, basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day. Ano ang paborito mong sports team? Marami yan. Nako, sabi ko na nga ba, marami. Itong ating kasamang si Justin Dizon, itong sagot niya sa NBA, San Antonio Spurs. And meron din dito sa San Fernando, Memphis Grizzlies. And then, yung Dallas Mavericks, NBA din yan. San Miguel Beermen, PBA, siyempre. Hindi ko lang alam, Justin Dizon, kanino ka ba talaga loyal? Siyempre, graduate ng college ng UST, kaya UST Growling Tigers. At siyempre, nagmamasteral sa Ateneo, kaya paborito na rin ang Ateneo Blue Eagles. Paano kung naglaban ng dalawang yan, ha? Paano na ba nun, Justin Dizon? Si Melski Salunga, siyempre, Barangay Ginebra at LA Lakers. Siyempre, yung Ginebra kasi, kilala yan, matagal na, nung panahon pa ni Jaworski. Nung World War II, palagay ko, nandyan na yata yan, di ba, Ray Bravo Jr.? At siyempre, yung LA Lakers na ngayon ay pinamumunuan ng kanilang star player na si The King, LeBron James. Si Jason Erico, katulad ni Justin Dizon, maka San Antonio Spurs din ito. And sino bang magaling ngayon sa San Antonio Spurs? Alam ko, tanking ngayon ang San Antonio Spurs. Puro sila talo. Pero siyempre, kanya-kanya tayong kagustuhan sa ating mga favorite sports team. Si Edna Dizon Chao, o siyempre, nino pa, nung edeng Darlings, Ginebra Coneo, di ba? Ginebra na naman. May Gulliver, pagmanyambot siya, abot katas ning gate miing sayako at alang buisit kanita, kinabukasan buong aldo masayakin. At pag sunod-sunod pa niyambot da, o ita, magpamerienda ho keng family ko. May atin ping kanta, di ba? Pag nananalo ang Ginebra, tsaka pag natatalo ang Ginebra. Siyempre, anong mas gustong pakinggan? Doon tayo sa pag nananalo ang Ginebra. Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa ating topic question of the day. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento rito. Pati na rin po ang inyong mga greetings, pabate, shoutouts, pati mga pa-birthday, ha? Basta huwag niyong kalimutan magpadala ng Shanghai rito. Babatiin natin lahat yan dito sa ating programa. Bago po natin simulan ng kwentuhan, narito po muna ang mga malalaking balitang Central Luzon. Kasabay ng pagluluwag ng mga travel restriction dahil sa COVID-19 pandemic, unti-unti na umanong nararamdaman ang pagbabalik sigla ng turismo sa Central Luzon ayon sa Department of Tourism o DOT Region 3.
Bagamat nagsisimula pa lamang ang taon, nakikita na umano ang pagtaas ng bilang ng mga turista na dumarating sa rehiyon at naglalakbay sa buong bansa. Para sa karagdagang detalye, narito ang report ni Liana Canilao. March 2020 nang ipatupad ang lockdown sa bansa dahil sa banta ng COVID-19 pandemic. Nalimitahan ang mga biyahe at nagkaroon ng mga restriksyon sa mga pumapasok na turista sa bansa. Bunsod nito matinding tinamaan ng pandemya ang tourism industry. Maraming tourism-related businesses gaya ng mga pasyalan, resort at mga entertainment establishment ang nagtigil operasyon. Nitong 2022, papunta na sa pandemic exit ang bansa. Nagkaroon na ng pagluwag sa mga travel restriction, kaya unti-unti na rin umanong umaarangkada ang industriya ng turismo sa Central Luzon at buong bansa. Malaki, no? In fact, it's even our president who noted that our way to recovery can be, how do we call this? Can be drumbeated or can be enhanced through tourism. So, malaki ang inaasahan ng government sa maitutulong ng turismo. Ayon kay Dr. Richard Dinos, ang Regional Director ng Department of Tourism Region 3, kung ikukumpara sa nakalipas na mga taon, malayo na ang agwat sa bilang ng tourist arrivals ngayon. Well, I think we are slowly picking up, no? Nakabangon in the sense that, of course, masyadong malayo, excuse me, ang figures, no, ng tourist arrival before at saka yung anong meron tayo ngayon. At sa usapin ng tourist arrivals, pasok umano ang Central Luzon sa may pinakamalaking datos. Sa third quarter ng taong 2022, nakapagtala ng 1.2 milyon turista sa rehiyon, habang ngayong January to March ng 2023, nasa higit 70,000 na ang tourist arrivals sa Central Luzon. To tell you frankly, I think in the national scope, no, Central Luzon is belongs to the top 5. In fact, number 2 pa yata kung di ako nagkakamali in the latest statistic. Malaking bentahe umano ng gitnang Luzon ang pagkakaroon ng international na paliparan, ang Clark International Airport o CRK, na nagsilbing pinto para sa mga turista. Ayon kay Terry Flores, ang spokesperson ng Luzon International Premier Airport Development o Lipad Corporation, malaking tulong ang pagbubukas ng bagong terminal ng CRK sa paglaki ng bilang ng mga pasahero kung saan marami ang mga turista. Bagamat hindi marami ang mga beach sa rehiyon, pangunahing atraksyon umano ng Central Luzon ang entertainment and hospitality industry rito. What brings about tourists is actually our giftedness, no? Both tangible and intangible. So in other words, what makes us visit is the innate environment that we have, yung ating hospitality, the way we accept them, and of course our giftedness both on nature and culture. Sa datos ng DOT, umabot sa 2.6 million ang international visitors nitong nakaraang taon sa bansa. At sa pagsisimula ng 2023 hanggang March 15, umabot na ito sa 1.1 million. Sinabi naman ni DOT Secretary Maria Cristina Frasco, 4.8 million ang target ngayong 2023. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatakdang magtayo ng isang waste-to-energy facility ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC bilang bahagi ng kanilang Integrated Solid Waste Management Plan. Ang nasabing korporasyon ang namamahala sa Kalangitan Sanitary Landfill sa lalawigan ng Tarlac. Nasa 100 ektaryang lupang sakop ng 25-year lease contract ng MCWMC. Ngayong taon ang ika-20 anibersaryo ng korporasyon at malapit na ring magtapos ang kanilang kontrata. Sa kabila nito, may development plan na raw ang nakahanda. Ang MCWMC kung saan isa sa kanilang major projects ay ang pagtatayo ng waste-to-energy facility. Sa pasilidad na ito, magpoproduce ng elektrisidad mula sa basura ang korporasyon. Maaari umano nitong matugunan ang pangailangan sa kuryente ng Clark Freeport at kung kakayanin ay maging ng Subic Freeport. Isa ang turismo sa may pinakamalaking ambag
sa ekonomiya ng bansa. Kaugnay nito, isang training program ang ikinakasa ng Department of Tourism o DOT upang mas mapaganda ang serbisyo ng mga tourism stakeholders. Ang ilan sa mga itinuro sa programa ay ang 7 core values ng mga Pilipino. Ano-ano nga ba ang mga ito? Alamin natin sa report at nagbabalik po si Liana Canilao. Sawadee sa Thailand, annyeonghaseyo sa South Korea, at irashaimase sa Japan. Ilan lamang ito sa mga pambungad na bati na nakatatak na tuwing bibisita sa mga nabanggit na bansa. At syempre, hindi magpapahuli ang mga Pinoy dyan. Mabuhay! Isa ang mabuting pagtanggap ng bisita sa mga kaugalian nating mga Pilipino na labis na kinagigiliwan ng mga turista, lokal man o dayuhan. Bukod dito, marami pang ibang katangian ng mga Pinoy na hinahangaan ng buong mundo gaya na lamang ng 7 core values na isinusulong ngayon ng Department of Tourism o DOT sa kanilang Filipino Brand of Service Excellence Program. Ito ang pagiging malikhain, makatao, makakalikasan, makabansa, masayahin, may bayanihan at may pag-asa. This program of the Department of Tourism, which is coined as Filipino Brand of Service Excellence, is actually a branding kind of program that will create a niche for the Filipinos in general. So this is our way of introducing who we are, welcoming our guests, and what emanates as our values that may be likened by our dear tourists. Kaugnay nito, isang training sa Filipino Brand of Service Excellence o FBSE ang isinagawa sa pagtutulungan ng City Tourism Office, Arts, Culture and Tourism Council ng San Fernando, Pampanga at Department of Tourism Region 3 nitong Lunes, March 20. Aktibong nakibahagi ang humigit kumulang 30 tourism-related establishments sa City of San Fernando sa nasabing programa. Magandang venue nito para sa amin dahil isa kami sa mga tourism stakeholders kung saan frontliners din kami within regards sa travel because we are a travel agency. So itong mga kamukha nito is kami na din yung parang binabaon din namin itong seminar and training na to para mai showcase sa mga clients, sa mga travelers. Kasi dahil talagang isa ito sa mga naging buhay ng isang lugar kung saan ang tourism industry. So napakalaking impact nito para sa amin sa travel agency. Napakalaking tulong para sa atin kasi lalo na kaming nasa travel and tours, yung serbisyo na maibibigay namin aside from expectation nila na malampasan namin. Kasi una yung knowing your product and how do you handle your clients. Mas naiiwan sa kanila yon yung kanilang experience and yung personal touch mo sa kanila. Very important tong ating seminar ngayon. Sa pamamagitan ng FBSE program, inaasahang mapataas ang tourism revenue na makatutulong sa komunidad, rehiyon at sa buong bansa. Batay sa datos ng DOT, umabot sa 208 billion pesos ang kita ng tourism industry noong 2022. Taong 2013 nang simulan ng DOT ang pagbuo sa konsepto ng FBSE. Ito ay gumugol umano ng maraming oras upang maayos ang maging implementasyon nito. So, itong programang ito ay hindi lang parang madali ang na-conceptualize. In fact, this has been conceptualized, if I'm not mistaken, a decade ago. And there were a lot of consultations that were done. In fact, in the earlier times, when I was still a tourism officer, I was part of the conception as an expert who could probably share for what it is about the Filipino welcoming that makes it more appealing to our dear tourists. 100,000 tourism stakeholders umano ang target na maabot ng programa ng DOT. 6,250 sa mga ito ay manggagaling sa Central Luzon. We are really humbled because it's only March and we were able to train approximately 2,500 tourism stakeholders. Nauna nang naghatid ng free FBSE training ang DOT sa Clark International Airport sa ilang bahagi ng mga probinsya sa rehiyon at maging sa mga paaralan. I would really want to take this opportunity to invite all of the tourism sectors, lahat po ng pwedeng sumali because
take advantage of this because this is a free program sponsored by the Department of Tourism. Makakatulong po ito para sa ating lahat, hindi lang po sa inyong organization, kung hindi para po sa ating probinsya, sa ating komunidad, at of course sa ating bansang Pilipinas. Maraming salamat po at ingat po kayo. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bago po tayo magpatalastas, nais ko po munang batiin ng happy anniversary si Leia and Toting Lacanlale. Dara Leia and Bapang Toting, sana'y magtagal talaga hanggang forever ang inyong pagsasama bilang mag-asawa. Sana'y manatiling sentro ang Panginoon sa inyong pag-iibigan. And syempre, wishing you good health and more blessings sa inyong anniversary. And magpatuloy sana ang inyong walang kupas na pagmamahalan sa isa't isa. Mag-anniversary kayo at magmahalan hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Leia and Toting Lacanlale. Abangan sa ating pagbabalik ang iba pang anunsyo dito lamang po sa Topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Happy birthday kay Deo Pascual. Deo, anong meron ngayon na sa birthday mo? May handaan ba? Sana'y huwag mo kong kalimutang imbitahan. Pero Deo, para sa iyong birthday, lahat sana ng iyong birthday wishes ay matupad. And wishing you good health sa iyong buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. Sana'y bigyan ka ng magandang regalo ni Marie. Enjoy your day at mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Deo Pascual. Happy birthday din kay Josiah Amon. Josiah, sana naging masaya ang iyong birthday celebration kasama ng iyong buong pamilya and mga mahal sa buhay, kaibigan, classmates. And dalangin namin na lumaki kang may takot sa Diyos, masunurin sa magulang, matalino, and syempre, beautiful like your Mommy Lau. Happy birthday, Josiah, and may you have more birthdays to come. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating Topic Question of the Day. Ano ang paborito mong sports team? Ito po, sabi po ni Roderick Dizon Manyango. Boston Bruins. Boston Bruins. Ano bang nilalaro ng Boston Bruins? Alam nyo ba? Pero parang hockey yata. Alam ko, hockey yan sa US. Feeling ko si Sir Roderick nasa ibang bansa at nanonood ng hockey, National Hockey League, dyan sa US. Si Josefina de Guzman, Creamline.
Cool, Smasher. Feeling ko ano naman ito? Volleyball, no? Volleyball 'yan, volleyball. So, talagang kanya-kanya tayo ng gusto, ha? Sa ating mga team, si Shena B. Manliklik, Barangay Ginebra and DLSU Lady Spikers, basketball and volleyball. Si Papa Brad Alan. Oo, naaalala ko naman ito. Pampanga Dragons. And matagal ng matagal ng team ito sa dating Metropolitan Basketball League. So, matagal na yan. Nag-champion. Sila yung unang-unang champion sa MBA. Metropolitan Basketball Association yan. Sa pangungunan ni Ato Agustin. At sa punto pong ito, bigyang daan naman po natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw. Bilang pakikisa sa Earth Hour 2023, inanyayahan ng city government ng May Kawayan ang kanilang mga nasasakupan na magpatay. Ayan, nasabi mali na naman, mag-off. Mag-off ng light sa loob ng isang oras. Mag-off po mag-switch off ng mga ilaw. Simula alas 8:30 ng gabi hanggang alas 9:30 ng gabi. Sa darating na March 25, kinorek ko pa naman sarili ko kahapon. Dahil 'di ba, may mga ano tawag doon, mga piloso pa bang magpatay. Akala nila ibang gagawin. Mag-off ng ilaw. Layo rin ng aktibidad na ito na mabawasan ang carbon footprint o carbon dioxide na nagbumula sa electricity, road transportation, buildings, petroleum, at marami pang iba. Isa rin daw ito sa pinakasimpleng paraan upang makatulong na malabanan ang patuloy na lumalalang problema ng climate change. Eto na! Tatlong tulog na lang. Eto na pong pinakihintay ng mga alumni ng Santo Niño Parish School. At ngayon ay ano na siya ngayon, parang Santo Niño Progressive Archdiocesan School na. No? Magaganapin po ang kanilang first Grand Alumni Reunion na talaga namang inaabangan ng mga batches mula 1989 hanggang 2005. Ang matagal na panahon ng pinakahintay. Gaganapin po ito sa March 25. Araw po ng Sabado sa Jillian's Haven sa Magliman, Bacolor, Pampanga. Ang registration ay magsisimula ng alas 7 ng umaga. So sa mga Sunny Passions 7 a.m. may registration na to be followed by the Misa. At para po sa karagdagang detalye, makipag-ugnayan lamang kay Miss Merly Pineda sa numerong 0915-187-2949. See you, kita-kits, sa mga Sunny Passions sa ating Grand Alumni Reunion sa darating na Sabado. At para sa lahat ng mga taga Rizal Nueva na may pambihirang galing sa pagkanta at pagsayaw, kayo po ay inaanyayahan na mag-audition sa darating na March 24 sa Rizal Municipal Hall simula 1:00 ng hapon para sa singing category. Ito po ay bukas para sa lahat ng mga Rizaleños at school representatives 14 hanggang 45 years old. Ang lahat ng mga Rizaleños kahit anong edad ay maaari rin na lumahok sa dancing category na mayroong 5 hanggang 8 miyembro kada grupo. Para sa mga katanungan at karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa numerong 0915-9587-149. Pinapaalam po ng Securities and Exchange Commission o SEC na naglabas na po sila ng Circular Number 2 Series of 2023 kung saan magbibigay po ito ng amnestiya para sa mga korporasyon na hindi po nakakapagsumite ng mga mahalagang dokumento na rekisito ng komisyon. Ito po ay may kaugnayan sa non-filing and late filing of GIS o ng mga General Information Sheet, AFS o Annual Financial Statements, and non-compliance with MC 28. Para po sa karagdagang detalye, bisitahin ng Facebook page
ng Securities and Exchange Commission, Philippines. At sa ating pong pagbabalik, kilalanin po natin ang ating kabalen na nakasungkit ng gintong medalya sa katatapos lamang na Sarawak Premier International Silat Championships 2023 Senior Women's Regu Team category na ginanap po sa Malaysia. Manatili kayong nakatutok at magbabalik po ang programang Topic. Tess, sana'y magpatuloy ho kayong magmahalan forever and ever and manatili pong nakasentro ang Panginoon sa inyong pagsasama. And for your anniversary, siyempre, marami pa ho sana kayong tanggaping blessing sa inyong pamilya. And happy, good vibes. And magmahalan kayo hanggang gusto nyo. Happy anniversary, Tito Odi and Tita Tess Ibanez. At birthday din ng aming kasamahan dito sa CLTV na si Marco Galang. Akala mo, Marco, makakatakas ka, pero hindi. Happy birthday, Marco! Sana'y maging maganda ang takbo ng iyong buhay simula ngayon. Kung hindi man takbo, pwedeng lakad, swimming. And Marco, wag mo kaming kalimutang pabusugin, ha? Magpakanton ka naman.
May all your wishes for your birthday come true. And wishing you good health. And marami pa tayong pagsasamahan dito sa CLTV. Mag-birthday ka hanggang gusto mo. Happy birthday, Marco Galang. Samantala, basahin na po natin ang mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang paborito mong sports team? Ang sabi po ni Alan Sibal Angeles, LA Lakers, Los Angeles Lakers. Sa LA Clippers kaya merong may gusto. Si Randy Ramirez, Barangay Ginebra Solid. Jawo, Loizaga Brothers, Rudy Destrito, Baldavid, Marlo Aquino, Ginebra lang malakas. Alam ko itong mga to kasabayang nakakalaro ito ni Ray Bravo Jr. Si Roland C. Yico, yan, Ginebra din siya, maka-Ginebra. Ba't parang ano lang kalahat kayo? Wala ba kayong gustong ibang team sa PBA? At saka Dallas Mavericks. Ang magaling sa Dallas Mavericks ngayon, nandyan ulit si Kyrie Irving. Pero ang superstar dyan, si Luka Doncic. Tuloy-tuloy nyo na pong ipadala ang inyong mga sagot sa ating topic question of the day at babasahin natin yan hanggang matapos ang ating programa. Samantala, isang kabalen ang muling nagbigay ng karangalan hindi lamang sa ating lalawigan, kundi maging sa buong bansa. Matapos na may uwi ng kanilang grupo ang gintong medalya sa Sarawak Premier International Silat Championships 2023 sa Senior Women's Regu Team category. Papa-explain natin yan. Baka ano ba yung sinasabi niyang Regu na yon. Ginanap po ito sa Malaysia nitong nakaraang February 27 to March 5. Makakasama natin si Miss Franchette Ann Elman, ang ating kabalen mula Angeles City na gold medalist sa nasabing patimpalak. Magandang araw po sa inyo, Ma'am Ann. Welcome po sa topic. Good afternoon po. Ayan. Ma'am Ann, katulad po ng mga nagdaang mga bisita natin sa programa, bibigyan ko kayo ng pagkakataon ngayon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto nyong batiin. Kapamilya, kamag-anak, mahal sa buhay, kaibigan, boyfriend, girlfriend, followers, subscribers. Dahil siyempre, minsan karugulong Dogan TV, kayo ba't mo ka pa i-greet? Go ahead sa inyong greeting. Sana wala po kayong makakalimutan, Ma'am Ann. Siyempre po una ko po kay pamilya ko, Manal Bella po Meniken. And then siya rin pong susuporta ka rin ganang atleta. And then sa mga po namin, coaches and PSP POC, salamat po ka rin suporta mo kami. Ayan. Sana walang nakalimutan si Ma'am Ana, pero huwag kayong mag-alala dahil kayo pa rin naman ay nasa puso at isipan niya. Siyempre, congratulations po sa inyo, sa inyong iniuwing gold medal for the Philippines. And Ma'am Ann, kayo ho ba'y nag-aaral pa? Ay, opo. Currently, fourth year po. Graduating student. Okay. Anong course mo, Miss Ann? Bachelor in Physical Education po. Ayun, naku, physical education. Parang kulang na kulang ako sa physical education. Bakit yan po ang napili niyong kurso, Miss Ann? Inline niya po kasi kayong sport. And syempre po, more on exercises and endurance, coordination, body, flexibility, and ito po. Kaya karin po mag-enroll. Ayan. So, Ma'am Ann, hindi naman siguro puro kunwari puro takbuhan yung ginagawa niyo sa classroom. Usually, may kasamang mga discussion sa theories yan. Tama po ba, Miss Ann? Siyempre po, dahil po discussion, and malawak yan po in pag-aaral kayong physical education po. Oo naman, tama naman yan. Hindi lang sa puro sports. Alam ko, may kasama rin yan sa sa health in sports at sa physicals. Maraming pang pinag-uusapan sa... Kala nyo, yung PE lang nung elementary kayo o high school, iba pagdating sa kursong PE ang inyong pag-uusapan. And eto na,
paumpisahan na po natin doon sa sports. Kasi alam nyo, Miss Ann, siyempre, usually ang alam ng ating mga kababayan, na, kung naririnig mo yung ano kanina sa ating topic, question of the day, basketball, volleyball, meron nga kanina, hockey, no? Ano pang mga sports. Pero ito, pencaksilat o pencaksilat. Ano ho ba itong sport na pencaksilat, Ma'am Ann? So, ano po siya, Indonesian martial art. And then, may two category po siya. And, tanding for combative and semi for artistic. Kaya takot pong semi. Bali at low, kaya po mamyalong. So, synchronized kaya po. And then, dapat po, within 3 minutes sharp, mayari kaya po kaya tang mismo kaya kadulo na ng performance. Okay. So nano mong pialiwanan nini? Ano bang pinagkaiba nito? Kasi it's an Indonesian martial arts, no? Yan, no? Nakikita niyo po sa inyong telebisyon, yung parang feeling ko ganito yung ginawa ni Miss Ann, no? Paano ba ito? In comparison sa ibang martial arts, Ma'am Ann? Siyempre, start kaya po kayong combative. Kayong tanding ni po, compare po ka rin aliwang martial arts, ating kaya pong takedown. Wala mo po halo-halo yung ating niya pong takedown, ating niya pong sweeping, ground techniques, and then, pero ala kaya po kayong buntok. More on katawan mo po. Mas malakas yung puntos in kayong takedown po. And then, kayong artistic naman po, in pialong mi, ating kaya pong tunggal, metong, ganda, adwa, and then, rego po at lug. Kaya takot pong rego na sabi-sabi kaya pong gagalo. Yan. So, syempre, sa mga manonood natin, hindi kayo masyadong aware sa ganitong klaseng sport. Pero, feeling ko, worldwide na kilala ang sport na ito. Pero, Ma'am Ann, paano ho ba kayo naengganyo sa sport na ito? Muna po talaga, mamyalong po pong taekwondo, anyang high school ko po. Pero may stop po kasi po may focus ko po kayong mag-aral, and buri ko po kasing mag-graduate na ating honor para po makabawi ka rin, papa, maging proud lang po. And then, way back 2016 po siguro, karin ko mag-start may kilalin-kilat kasi po yung father ko, coach siya po, and may kaya pong wasik jury. And then, ito po, in-introduce niya po kana ko yung silat. And then, lagi ko pong mamyalong kasi iyak po yung pioneer na eh. So, walang iyarin po inspiration ko yung sport. Okay, sige. Actually, basan tala rin kaya katamong mag-message. Metong ka rin mag-send message in kaya kang father, Sir Von Elman, proud papa here of Ann Tolentino Elman, Aaron Rodriguez, congratulations. Si Rita Tadura Makapagad, congrats Elman. And siyempre, sabi niya, shoutout mo kami ha. Yan, sana mga kalingwan sinoutout nandin. Masakit ba na istong ing parent kaya be making metong a sport na? Actually po, siyempre, atin po pressure kasi yung mapahit na lang. Medal, tapos at the same time, inspiration ko lang na kami na proud na sport na malaki na. And never na alida ko po buring papamyalungan. So, go lang po hanggat buri ko pong mamyalo. And talaga, yung parents natin laging full support sa atin yan. And papaano pa, kung yung parent mo ay yung mismo kasama mo sa iyong nilalarong sport, no? Alam naman natin yung mga sikat na parents na inaantabayanan yung kanilang mga anak, katulad ng mga sa tennis, yung Williams sisters, no? And talagang kilalang sila ngayon sa buong mundo. May pressure kasi nandan yung parent, pero maganda rin nandyan upang i-guide ka at maging magaling ka sa sport na yon. And sa ating pong pagbabalik, ayan, makibalita po tayo. Pakwento po natin kay Ma'am Ann kung kumusta yung naging competition na sinalihan niya sa Malaysia, kung saan nagwagi po siya ng gold medal. Huwag ho kayong aalis at babalik pa po ang programang Topic.
At nagbabalik po inyong programang topic. Happy birthday kay Ma'am Maricel Mante. Ma'am Maricel. And ano bang meron ngayong birthday mo, Ma'am Maricel? And feeling ko kapag nagba-birthday itong si Ma'am Maricel, maraming handaan. At kung meron mang Shanghai dyan, wag mo kaming kalimutang padalahan dito sa CLTV. And for your birthday, dalangin namin ay malakas sa pangatawan sa iyo and sa iyong pamilya, Ma'am Maricel. And lahat sana ng iyong mga birthday wishes ay matupad. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Ma'am Maricel Mante. Samantala, basahin na po natin ng inyong mga komento sa ating topic, question of the day. Ano ang paborito mong sports team? Ang sabi ni RTMG, ito, kanina, Ginebra. Ito naman, San Miguel Beermen. Pero kung kumpletuhin natin ang pangalan ng Ginebra, Ginebra San Miguel. Parang iisa lang din ang ano niya, ng mother company, San Miguel Corporation. Ito rin, Barangay Ginebra din tong si Tinjoy 28 at Creamline Cool Smashers. So, talagang halata na dito sa Pilipinas, the Philippines is a basketball country, no? Sagot din ni Hasmin Benko, minention pa niya si Angela Da, Best Barangay Ginebra. Kung akong sasagot dyan, lahat ng teams kung saan nandoon si LeBron James. So, naging Cleveland Cavaliers yan, sa LA Lakers. Siyempre, nung 90s, no? Nung panahon ng 90s naman, siyempre, Michael Jordan yan. Ng Chicago Bulls, no? And paborito ko rin noon, siyempre, kung nasaan si Tracy McGrady sa NBA din yan, no? At yung kasamahan namin dito, si Franz Graciel Barrera, ang paborito naman niya,
yung Boston Celtics noong naglalaro pa si Larry Bird. And ito kaya ang ating bisita ang tanungan natin sa ating topic question of the day. Ma'am Ann, kayo po ba ano ang paborito niyong sports team, ha? Siyempre po yung sports team na friendship sila. O, syempre, love your own, ha, Ma'am Ann, ang team niya, ang love na love niya. Pero Ma'am Ann, syempre, punta na po tayo dun sa sinalihan yung competition recently sa Malaysia. Papaano ho po muna kayo napili rito na maging representante ng ating bansa? Actually po, for me, Philippine national team, friendship sila po. Siguro, start po ko ng 2021. And then, habang internship po yung ginagawa namin kada event. Ito po. Ma'am Ann, papaano ka ba nag-prepare dito? Nag-diet ka ba? May mga practice ba dito? Kasi Miss Ana, nung pinapanood ko yung routine, pwede ko bang sabihin routine, no? Ito ba ay parang pinagpa-practicean nyo talaga? Pero doon muna tayo sa preparasyon. Doon sa may diet ba yan? Papaano ba, Miss Ann? Yes po. Actually po ay, ating kami pong maintaining weight para po mabilis kaya pong galaw si ano. And then, tayo po, yung preparation po, everyday kaya pong mag-train para alinya po ang kalimutan yung galaw. So, Alright. And baka na ano yan ba? Detang routine nyo, as in, detang movements, pinag-uusapan nyo ba? O, ganito muna kayo. Tapos, ganito muna. Or, meron talagang a set of movements na dapat nyong sundan. actually po, Pengreg po, ating kaya po kami po 1 to 12. And then, kuwari po kay Monday po, Monday, Wednesday, Friday, kaya kaya po, pitna-pitna po, ating kaya po 3 parts. Balik kay Monday, Tuesday, 1 to 3 or 1 to 4, and then 5 to 8, Wednesday, 9 to 12 po kay Friday. Kaya po, ating kaya po Tuesday and Thursday, kaya kaya po mag-performance na po kung 1 to 12. Bali na tayo meron na kaya po, lalawin na po skin and power me, sabay-sabay kaya po prepare po. Kapag aling kaya po sabay-sabay ulit-ulitan kaya po mga pag-ulit ang sequence. Sabay-sabay yung Ayan. So, palagay ko, nasa isang cafe si Ma'am Ann, no? Mukhang dyan na yata siya nag-lunch ngayon. Sabihin mo sa mga kasama, huwag maingay, ha? Hindi ka namin marinig, ka mo sa kanila. Okay. Ma'am Ann, nung nandun na kayo sa Malaysia, ano ba, nung before the performance, medyo kabado? Usually kasi kapag ganyan, makakarong hadapin, Miss Ann. Oo, siyempre, naman po sila, kilala ko yung sa yan. Palagi ko kasi mga nila. And, pacheck ko ba, may pangalo, gagawan ko, sobrang warm up ko para, kasi nakipag pa ako, bayo ko yung kasi pag alam ko naman to, wala mo kung mag-tight na rin muscles, may masakit kaya pong galo. So, kailangan may pa po mahabang warm up para po ready kaya po tennis arena. Okay. Ma'am Ann, anyang mag-perform na rin kalaban nyo. Nano, bala mo, ating chance, makanyan. Kayo ba may karela, itang may pressure or may threaten? Karatang kalaban nyo, siyempre, kanya-kanyang galing yan, Ma'am Ann. Opo. Liwa-liwa kaya po technique by para po makapag-perform yung sequence. So, kasi po yung milyari po pa rin galo with palagi kayo po blue corner. So, muna kayo po palagi mag-perform. And then, tayo po pag after nyo po mangyalo, kasi sasabi kayo, wala mag-pray kayo pa po sa kanyang kanta po. Siyempre, bigyan na po mas Lord. And then, kita po pagkakasilang po rin galo na sasabihin lang po na at yung bahala na yung Lord. Hindi na kami pera. Okay. Kasi kami po, Anyang osandano ring ding manyambot, nung tatawagin na yung winners, did you expect na kayo ang mananalo ng gold medal?
Actually po, Ali, kasi po itutunan niya, asambot na kami po dati. Exam po ila in gold, di kami po yung silver. So, ngayon po ibaliktad. Di kami po yung gold, ila po yung silver. Okay. And balo ko, ini anong iya ko magkamali ha? Nung iya ko magkamali, balo ko in Pilipinas atin yang reward kareng manuling gold medal lalo na kayong international. Atin na bang minawas kaya kayo? And regarding kay paman niyang butsong gold medal? Actually po, ala ko naman po katanggap or siguro congratulations. Congratulations mo, taksya po rane. Ay, pero Miss Ann, keng in the future, nano ing plano mo kanyan? Would you continue to pursue? Siyempre, mag-aral ka, ne? And then at the same time, metong kang national athlete ng Pencaksilat, ne? Nano ing gawin mo kayo, nano ing kang future plans for this? Actually po, hindi ko pa talaga balik, pero pwede ko po mag-pursue kayo pamag-aral. So, sabihin ko yung pamangyari. Kaya po, mag-work hard po talaga ng Isabela po. Okay. Pero balo mo, magtaka ko mo kasi uling mag-aral ka pa, ne? Kay ba't mag-training ka? Makanano mo, ayayagyo, makanano me, pipit na yung katawan mo, ne? Mag-aral na ka, muli ka, manigaral ka. Kay ba't, ako balo, makanano itang kain, eh? Pero makanano mo, agagaway ni Ann? Actually po, mag-aral ko kasi Manila. So, in type of the OJT ko po, mag-adjust niya po yung professor ko, kaya training ko po, para makapagyalo ko pa din po. And then, type po, bukong-bukas na po, and lesson plan po kaya turo bayo ko kumama ko ng bansa. So, masasabi kayo po talaga para adjustment kayo, time po, tsaka engage na wala ka po kayo pangalan. Okay. Ann, nano mong sinabi na rin pengari mo, anyang sinambot kang gold. Nano ba ginagaya ba'y daddy? Anyang sinambot kayo? Ano lang po ka sa'yo, walang may nyambot na kay Loto. Ano Hindi ba po sinambot sa'yo, niya eh. hindi maaaring ang magmanyambot sa ping anak ko. Wapit. Pero ngeni, baka nitang lalo yung makilala ang sport a Pencaksilat. Agkatan mo rin kaya katamong manalbe. Ne? Kung mo balo keti Pampanga nung nuka rin ng ating Pencaksilat. Pero agkatan mo la bakantang maingganyo la naman keni klase ng martial arts ay ni. Nuka rin la pwedeng munta. Baka nitang ma-influensya yan namang kalupa mong masanting niya pala yung sport ay ni. So, ito po i-promote ko na po. Siyempre, mumuna po kasi Ken, in Region 3, Regional Coordinator po, ipapa ko. So, if ever po na atin pong buring mag-inquire, pwede lang pong dumirect sa kanako. Then, ibigay po yung details ng father ko. And then, dakal na la rin po kay lugar kung no kanila po mag-training, Cheng City Mall po. Ating din po kayong Balemi mismo, ating kayong pong gym kayong Babo. So, pwede lang pong makitraining, anyaran demo po yung details na ng father ko. Nanon details na? Ikaw, baka nanula munta nung MB details, saan po yung makanano na kayo kontakan? Kaya father ko po, karang visa po, yung number na po is 0933-959981. And then kay messenger naman po, pwede yan pong i-contact Bon Elman. Yan. No ka rin niya yung gym yun? No ka rin niya? Yan pong Anunas, Angeles City po. Yan. So again, Ann, dakala salamat. Congratulations pa si Bayo kaya ka. Talagang naghatid ka ng karangalan sa ating bansa and sana magtuloy-tuloy pa yan. Mag-uwi ka pa ng maraming ginto tapos isang la natin sa pawn shop, ha? Hati tayo, ha? Huwag mo sabihin sa daddy mo again. Congratulations, Ann. And we are very, very proud of you. And hopefully, pagdating ng panahon, maging representative ka rin ng Pilipinas sa Southeast Asian Games, sa Asian Games, at marami pang international Next year po. Alright. Next pong pialong is SEA Games. O, diba? Ulit, ha? Congratulations and good luck. God bless sa inyo sa ating Pencaksilat
team. Oras na po para Ay, before magpaalam. po, Maraming pwede salamat po po. sa inyong panonood sa ating programang Top Pick. Sa aking anak na si Harper Arvela, huwag masyadong malikot upang hindi ka nalagnatin ulit. At sa aking asawang si Patricia, kalaguranda kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito, kasama niyo si LTV 36. Atin to.